Init. Guys, sardinas. Welcome back to my YouTube channel, guys. Kumusta pong kayong lahat dyan? Sana ay mabuti ang kalagayan. Guys, today's episode, magmumukbang tayo ng udong at sardinas. Udong na may sardinas. Ito sa probinsya namin, guys. Pag walang ulam, ito ang aming niluluto. Masarap po ito. Yan, guys. At saka meron din tayong tuyo. At saka meron tayong fruits, bayabas. Lalagyan ng alamang. So guys, pray muna tayo. Guys, ang rice natin ay mais. So, wag na nating pahabain to. Attack. Dami Halang, guys, halang. Nilagyan to ng sili. Init. Guys, sardinas. Asti lang lamia. Sobrang sarap, guys. Yung sabaw talaga, grabe. Ang sabaw. Muna yung nakadalag bida, guys, ang sabaw. Yummy gigayo. Di dyan ako ni ipuli o kuwan. Mga litson-litson lang. Di ako ipuli ni. Napunta pipino, guys, no? So talaga yung perfect combination. Tuyo.
Guys, oh, na sili. Ang sarap nito magkamay guys, kaso lang yung kanin natin, mais. Kaya hindi siya maano sa pagkakamay kasi pino. Bagoong, alamang, pepino. Drinks natin, apple juice. Ito na yung bayabas. Bayabas na may alamang. So guys, busog na po ako. So, kita-kita tayo sa next vlog ko. Sana'y panoorin ninyo. At yung mga bago pa sa
sa YouTube channel ko, please like and subscribe.